pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw. May nilatang tula at awit sa paglay minamahal. Ang isablang watawat mo'y tagumpay nga nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na pag may mag-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sino may nalang ang bayan sa iyo? Alam nyo na. Okay, please be seated. Yes, so of course. Where is the So, i-ano ko lang, i-welcome ko anay ang aton yung mga from the municipality level, kay hindi ko man sila memorize, pwede na sila na lang mapakilala, mga beautiful, Nonoy, when you go to France, so introduce yourself. So, maayong hapon, magandang maayong hapon sa lahat ng mga estudyante. I'm proud to you, everybody. This my guest or bisita natin nga alis sa Malacanang. So, natuwa at nasayahan yung bisita natin sa ngayong hapon. Ganito na tayo karami. Hindi kalain ng guest natin na okay lang ha, pasensya lang kasi pareho naman tayong nagtyaga sa mainit. At least, mainit din yung excited tayo na malaman mamaya yung sasabihin natin na sa atin. Ang guest naton wala sing iba kundi ang ating bisita from Manila, si Bishop Nilo Tayag. Alam niyo ba, nung bata pa siya, hanggang ngayon, wala sang minamahal kundi kagaya sa inyong mga estudyante. Diba? So, at mayroon siyang kasama, si Sir Camilo Mendez. Ariasa. Okay. Ayaw na hapon sa inyo tanang. Ilonggo, Ilonggo man. It's not the pure Ilonggo, pero makabalik sa maghambal sa Ilonggo. So malipay kita, di ba? Okay. Because I love my own dialect. Siyempre Ilonggo, proud kita. Oh. Pero siyempre mahal din natin yung mga Tagalog. At saka, ini-welcome muna from Barangay Kastasan. Nakinis, kilala ka man? Yung leader natin ha, sa barangay. And then next, from Sigonag. That's my brother. Your brother. And then, hindi ko makalimutan ang kapatid din, guardian, si Brad Efren from Agsanayan. Next, Jessie Alda from Avila. Yes. And then, Mr. Anases from Comelig, Buenavista. Okay, next. Tita Bibi, please stand up. Yes. Thank you. Next, si brother ko. Okay, wala din stand. Ano ba rin sa Guimaras State, former board member, immigration Dan, si Nesville, kag Lorlyn dito po. Next, si Ma'am Hasmin from Jordan. And then may Otto Eugene Kagawad, former, okay. And next, yes. Also my brother. Kagawad, barangay
Cabano. San Lorenzo? Yes. Lugar po ni Madam Wilme. Yes. Next, New Poblacion President. Yes, next. And, doon niyo makita ha, ang gwapo. Ex-Kapitan Song, San Lorenzo from India. So, may arang pagkala na lawag. Ang hamon niyo sa barangay Nazaret, the place of Jesus. Kasi Alberto Gaviota. And the rest, ngayong hapon sa tanan, para hindi kita maglawig, mga bata. So, ibalik ko na sa kay Bishop. Sir, mas kahit na lang Sir Camilo, no? Last but not the least, ang guwapo. Okay, so thank you very much, Lorlyn. We are very happy that Bishop is here with us, and we have Brother Williams also. Dalawa na sila. So this is just an orientation, and our formal discussion will start on Sunday from 8 o'clock to 4:30 because uwi ito ng Maynila sa Sunday. So please come on time, and I'm very sorry, bring your own baon, okay? Because this is voluntary. So we are very happy na ilang beses na na-postpone ito. And this afternoon, we are very glad na in spite of the limitations, ngayon ma-brown out na, nandito pa rin si Bishop kasama natin. So later on, if you have some questions, he's very willing to shoot questions. Down to earth questions, Bishop. Okay. Preparado siya. Basta kung kaya natin ang init. Okay? So this is a training seminar for Revolution Duterte for a revolutionary government. So, he is going to prepare us in case kung ano mangyari sa bansa natin, at least alam natin on how to manage the province of Guimaras. Yun na siguro sasabihin ko para may maraming nasabi si Bisa. Thank you very much, and palakpakan natin si Bisa. Thank you, Luis Mina, for this wonderful opportunity na nakakarap ko ng mga kabataan. I'm really more interested in the questions that you will be asking me. Ang subject matter natin dito ay may kinalaman sa revolusyon and revolutionary government. Revolusyon Duterte. Bakit revolusyon? Bakit Duterte? Bakit revolutionary government? Karaniwan sa mga training namin na lalo-lalo na sa mga kabataan, what we call cadre buildings, karaniwan na ginagawa namin, we ask them to sit down and divide, kung halimbawa 50 kayo, we divide you into 5 groups, isa 10. And what we'll ask you to discuss for every group is, what do you think is the first 5 most important or most crucial problems that confront the country? Anong mga problemang kinakaharap ng ating bansa at anong 5 problema na kinakaharap ng ating lipunan? So karaniwan, ang mga lumalabas na problema, shortcut lang natin, no? Halimbawa, meron tayong isang workshop. I-divide namin kayo sa 5 grupo. Ang bawat grupo ay may 10. You will discuss at least 5 basic problems. And then, you will discuss what are the 5 basic causes of those problems. And then, what are the basic solutions to those problems? Karaniwan, poverty, tapos illegal drugs, graft and corruption, ano pa? Criminality, control
by the oligarchs of our economy. Alam ba ninyo kung sino ang mga oligarchs? Alam ba ninyo kung ano ang oligarko? Alam ba ninyo kung sino ang mga trapo? So, ang isang malalim na problema ay ang kontrol ng mga trapo, traditional politicians, na pinagagalaw ng mga malalaking mga multi-billionaires at mga trillionaires sa ating bansa. Yun ang mga problema. Ilan ba yun? 4? Panlima. Ano ba ang mga panlima? O sino yung panlima natin? Yung... pagpapagay natin yung 4 na problema lang. Kahirapan, droga, graft and corruption, tapos yung kriminalidad, kontrol ng mga oligarko, kontrol ng mga dayuhan sa ating ekonomiya. O discuss natin ang kahirapan. You don't stop there. Kailangan tanong mo ano ang pinanggagalingan ng ating kahirapan. What are the causes of poverty? Tapos babalik ka na naman sa question na, ay kasi kontrolado ng mga dayuhan ng ating kabuhayan. Statistics will show that only 50 families, oligarch families, control 85% of the wealth of this country. Yun ang pinanggagalingan ng poverty. Pero, tanong na naman, bakit nakontrol ng mga dayuhan ang ating ekonomiya? Bakit nakapasok ang mga dayuhan sa ating ekonomiya? Sa ating bansa? Kasi graft and corruption sa Bureau of Immigration. Pumasok ang mga dayuhan dito sa ating bansa, pumasok yung mga nagpa-5-6, pumasok yung mga nagko-control ngayon sa ating mga rice supply, mga rice cartel. Bakit nakapasok? Kasi yung mga taong gobyerno na nandyan sa Bureau of Immigration ay kumikita ng 150 to 300,000 pesos per head na pumapasok ng mga inchik, pumapasok ng mga Bombay na nagko-control sa ating ekonomiya. Ang lahat ng mga dayuhan na yan ay pinapasok nila. Bakit nila pinapasok? Kasi wala silang pagmamahal sa bayan. Kapag binigyan sila ng pera ng mga dayuhan na yan, pasok nila lahat ng mga dayuhan. Ang mga dayuhan naman yan, magde-negosyo. Papasok sa Department of Trade and Industry. Papasok sa DNR. Papasok sa iba't ibang mga opisina, nakakakuha ng mga permit, nakakakuha ng mga licenses, pupunta sa Bureau of Mines and Geosciences. Sa DNR, makakakuha sila ng mga licenses. Paano sila nakakakuha? Again, naglalagay na naman sila. Bakit tumatanggap ng lagay ang maraming mga tao sa gobyerno? Kasi hindi pwedeng sasabihin, ay, nagugutom sila na, kailangan na. Kasi wala silang pagmamahal sa bayan. Bakit sila walang pagmamahal sa bayan? Dahil mula sa pagkabata, katulad ninyo, hindi tayo tinuruan ng ating mga magulang ng pagmamahal sa bayan. Hindi tayo tinuruan ng mga eskwelahan ng pagmamahal sa bayan. Hindi tayo tinuruan ng simbahan ng pagmamahal sa bayan. Hindi tayo tinuruan ng mass media. Hindi tayo tinuruan ng gobyerno. Therefore, it is not poverty and unemployment. It is not the illegal drugs. Alone, these are only symptoms. Control of the oligarchs and the foreigners of our economy, and then other unemployment, lack of education, all the related problems they have, ay only symptoms. They are symptoms of a graver problem. The most basic problem in our society is the lack of an ideology. Ang mga inchik, tinuturuan mula sa pagkabata, ang kainchikan, kung paano nila mamahalin ang kanilang bansa, kung paano maging hari ang mga inchik sa sariling bansa. Ang problema, pati dito sa ating bansa, gusto maghari nila. Ang mga Hudyo, ang mga Hapon, in Japan, your first 10 years of schooling is all values formation. Hindi sila nag-emphasize o dinidiinan ang what we call skills. No? Values
versus skills. In short, the raw materials of what we call ideology o kaisipan are values. Ano ang mga values pagpapahalaga? Ano ang kataas-taas ang pagpapahalaga natin dapat? Ang sambayanang Pilipino. The Filipino family. The Filipino nation. If you destroy the future generations, if you destroy the Filipino youth, if you destroy the Filipino people, I will kill you, ang sabi ni Duterte. That means that he carries in his heart the supreme value that should be in the heart of every one of us here, yung pagmamahal natin sa bayan. Kung wala yun, nagtataka pa tayo. Magtatap sa bar ang mga doktorang okay, kataas-taas ang pagpapahalaga. So gusto ko linawin sa inyo, ang pinakamabigat, ang pinakaugat na problema natin na kung bakit ang gagaling dyan ng kahirapan, ang gagaling dyan ng droga, ang gagaling dyan ng graft and corruption, ang gagaling dyan ng control ng mga dayuhan ng ating kaya nga ito, walang mikropono. O, tandaan ninyo, ang puntong ibibigay ko sa inyo, the lack of an ideology, the absence of an ideology. Ang sinasabi naman nila, wala daw tayong ideology, tayong mga Pilipino. Hindi katulad ng mga Inchik, 4,000 year old civilization, hindi katulad ng mga Koreano, 2,000 year old civilization. Mayroong mga ideology yan. Ideology is a system of thought, system of ideas, a system of principles. Okay? Na-develop ito mula nung tayo ay nakikipaglaban para maiisang bansa. Meron tayong ideology, the Filipino ideology. This was forged by Rizal, Del Pilar, Jaena, and company since the time of the first propaganda movement when they were in Madrid and Barcelona. They had to go to a foreign country in order to shape our concept of an ideology, a Filipino ideology, isang kaisipan para sa Pilipino na nagtatakda ng isang konsepto ng isang nation o isang bansa, a Filipino nation, na nagtatakda ng isang Filipino state or estado. Okay, kung nag-aralan sa government yan, what are the elements of state? Merong gobyerno, may lupa, may land, territory, etc., etc. But what is important to be ingrained in your minds, especially you young people, is that there is a Filipino ideology. Okay? Ngayon, ang Filipino ideology yan nasa realm lamang ng ideas. If it is in the realm of ideas, it is just mere philosophy. Kung mga estudyante kayo, no? The difference between philosophy and ideology is that they are both sets of ideas, but in the case of ideology, the ideology is believed in, pinaniniwalaan, pinananampalatayanan. Paniwala is belief. And when you raise it to the level of faith, pinananampalatayanan, kapag tinaas mo na sa level ng pananampalataya, that means that you are ready to act on the basis of the ideology. That means that you are willing to sacrifice on the basis of the ideology. And above all, you are willing to offer your life, name, and sacred honor.
when a system of ideas, when a system of principles is believed in, people have faith in it, and people act on it, people are willing to sacrifice for it, people are willing to offer their lives, so that then that becomes an ideology. It becomes a material force to change our society. Ang problema, pagkatapos na mabuo ni Rizal, Del Pilar at si Graciano Lopez Aina, yung Ilonggong si Graciano Lopez Aina, ay hindi na-develop ng mabuti itong ideology na ito kasi dumating ang mga Amerikano noong 1901. Ang unang nagsapraktika nito ay si Bonifacio, the first president of the Republic. Tinayo niya ang katipunan from 1892 to 1896. In 1896, naging biktima si Bonifacio ng Tejeros syndrome. Tejeros Convention, pinapatay siya ni Aguinaldo, and Aguinaldo took over in 1896. He was the second president of the Second Republic. Okay? In 1901, Aguinaldo surrendered, pinapatay din niya si Antonio Luna, pero magsusurrender lang pala siya sa mga Amerikano. In short, yung grupo ni Aguinaldo, ang mga trapong grupo ni Aguinaldo, ang mga ilustrados na naging trapo o traditional politicians na pinagagalaw ng mga oligarko. Tandaan niyo, sino ang mga oligarko? Henry C., John Gong, etc. Kita din lahat ng lupa natin, lahat ng mga sumark natin, lahat ng mga yan, ay kontrolado ng mga dayuhang interes. Okay? Alam na ninyo. So, mula kay Aguinaldo, 1896, hanggang kay Aquino III, 2016, 120 years yan na paghahari ng mga ng mga trapo at saka ng mga oligarko, pati na ng mga oligarko, pati na ang lalawigan ng Guimaras. Meron din tayong mga oligarko dito nagpapagalaw. Meron din tayong mga trapong nagpapagalaw sa ating bayan. At mistula tayong mga slaves o alipin sa sariling bayan. The sad part of it is that we are a very rich country. Everyone, most countries of the world are telling us, ay napakayaman ninyo mga Pilipino. Pero bakit kayo nagdaraho? Because 50 families composing the oligarchs control 85 to 90% of the wealth of this country. That is the reason. Kaya nagiging OFW tayo, kaya nagiging BPO tayo, para mag-produce tayo ng $25 billion, $15 billion from the BPO. Yan ang nagsusustain lamang sa ating economy. Pero itong $25 billion na ito, nagdadaan din sa mga bangko ng mga kahinskan. Itong mga $15 billion na ito, nagdadaan din sa kamay ng mga oligarko. So wala. Nahihirapan tayo. Kaya, ang kontrol ng mga oligarko sa ating ekonomiya at ang kawalan ng isang ideolohiya na tinuturo mula sa pagkabata, mula sa kinder, hanggang sa pagkolehiyo natin is the basic reason why we do not even have the basic love of country. For God's sakes, for Diyos por Santo, wala tayong pag-ibig sa tinubuang lupa. That is the reason why when you are given a position in the government, ay nagkakandabalahibo ang mga kamay ninyo. Kayo ay na-assign sa Bureau of Customs, na-assign sa Bureau of Internal Revenue, na-assign kayo sa Bureau of Immigration, na-assign kayo sa Energy Regulatory Commission, etc. etc. In 2021, alam niyo yung kanta ni Yoyoy Villam, di ba? In 1521. In Limasawa Island. The first mass was held in Limasawa Island. So in 2021, Catholicism in this country shall have
been 500 years old. But for God's sake, for Joseph, for son, mula sa kinder, reliyon, tinuturo, elementary, high school, college, hanggang sa maging isang abogado, tapos maging top notcher pa sa bar, i-appoint ko siya sa Bureau of Customs. Nagkakatumutubuan ng sungay, tinutumuan ng buntot, tapos nagkakaroon ng mistulang demonyo. So, hindi tayo binabago ng Katolisismo. Hindi tayo binabago ng pagka-Kristiyano natin. Bakit? Hindi tinuturuan ng tama ang mga bata kung paano ma-internalize ang proseso. Doon sa workshop natin, tinutuloy natin sa Sunday, pag-aaralan natin ang proseso ng pag-develop ng commitment ng isang tao. Commitment sa kanyang bansa. Hindi lamang sa kanyang sarili, kundi sa kanyang pamilya, at ituturing niya ang bansa bilang extension ng kanyang pamilya. A nation is an extension of the Filipino family. If you're going to work for the welfare of yourself, if you're going to work for the welfare of your family, you've got, first of all, to work for the welfare of the entire country and the entire Philippine society. Okay? Malinaw na yun, ano? Ano ba talaga ang definition ng isang revolusyon? Yung bang EDSA 1, revolusyon? Yung bang EDSA 2, revolusyon? Yung bang EDSA 3, revolusyon? Hindi mga revolusyon yan. Sapagkat yan ay tunggalian lamang ng mga paksyon, ng mga nagaharing uri. Yung paksyon ni Marcos, pinabagsak ng paksyon ni Cory o Juanco Aquino. Okay? Yung paksyon ni Erap ay pinabagsak ng isang GNA. Gloria Macapagat-Arroyo. EDSA 3, gusto pabagsakin ni Erap ang paksyon ni Gloria Macapagat-Arroyo. These are just quarrels among the trapos. They do not have anything to do with the rebellion of the poor, the masses of our people, who compose 95% of the population. If you imagine the structural analysis of Philippine society, hanggang sila ang nasa tuktok. Alam mo yung kanta ni Bamboo? At Sulok? Hanggang sila ay nasa tuktok, ano susunod doon? At sila. Hindi matatapos ang gulo. Hindi matatapos ang gulo. They are only 0.05% of the population. 95 to 4.05. They are only 0.01% ng ating population silang nasa tuktok. Pero silang nagpapagalaw dito sa ating lahat. Ang mga magsasaka, ang mga manggagawa, ang mga maralitang tagalusod, ang mga maralitang kanayunan, sila lahat ay nabubuhay na mistulang mga alipin sa sariling bayan sa isang napakayaman na bansa in a very rich country of natural resources. Sasabihin ng mga scientists, the view from the moon, looking the satellite looking at the Philippines, nagniningas. The Philippines is burning. Parang nagliliyab ang Pilipinas. Why? Because there is so much deposit of gold and minerals. Aside from the fact that dito nabaon ang Vatican gold at saka yung Yamasta gold. Okay? Ay, yan ang yaman ng ating bansa. Pero, tingnan ninyo ang kalagayan natin. Napakahirap natin. So, the real revolution is a revolution na na-overthrow o nailalagay sa taas ng kapangyarihan ang masa ng mga manggagawa, magsasaka, maralitang tagalusod at mga profesional at ang mga empleyado ng gobyerno. So, okay, that's clear. Therefore, by that definition, EDSA 1, EDSA 2, EDSA 3
do not at all merit the definition of a revolution. When Duterte came in 2016, after 120 years, napasigaw ako sa mga tao. Ako, nakapaglingkod ako kay Marcos. Pero nung dumating si Duterte, sabi ko, Duterte is a gift of God to the Filipino people only once in a century. And another phenomenon is the convergence of a universal right to revolution of all peoples. That is, kayong mga student of law and the student of political science, dapat alam niyo that there is a universal right of peoples to revolution, direct action by the people. Number two, there is a universal right of the states or any state to protect itself, to preserve itself, to enhance itself, and to advance itself, its interest. Now, this is a lifetime opportunity for all of us because there is a convergence between the right to revolution and the right of the state to preserve itself under Duterte. Meaning, merong isang pagtatagpo, merong isang pagtutugma, there is a convergence ng right to revolution at saka the right of the state to preserve itself, the right of Duterte to preserve himself against destabilizers, against assassins, and against those who would bring him down. Kasi minamanipula ng mga oligarko kasi alam nila ang mga interest nila ay magagalaw. Ngayon, this only happens only once in a lifetime. If we do not take advantage of these 2.5 years na natitira pa kay Digong, and if we squander all these chances of opportunity, we will have to wait for another 100 years bago lumitaw ang isang leader na maaaring makakapagpabago at magbibigay ng tunay na pagbabago sa ating lipunan. Okay? So, si Digong, bagamat siya ay trapo, ang tatay niya, gabinete, member ng gabinete ni Marcos, si Digong ay napasama sa amin. Kung tinayo namin ni Jose Maria Siso ng Kabataan Mga Bayan, noong mga 70s. Nasa Lyceum of the Philippines siya, meron siya nabaril sa Ateneo de Davao. Pagkatapos na expel siya, dinala siya sa Lyceum. Tapos doon siya nagtapos ng Rilo, bago siya nagpunta ng Sambeda, natuto siya ng Filipino ideology. Yung sinasabi ko sa inyong supreme value of the Filipino nation, diba, ang sambayan ng Pilipino, at saka yung tayo ang hari sa ating sariling bayan, tayo ang nagmamay-ari sa ating sariling bayan, at tayo ay magkakaroon ng isang matatag at matibay na pagkakaisa sa pamamagitan ng isang simple ideology ng pagmamahal sa bayan. Okay. Susunod. Tatlong component ng isang revolutionary government. Kung mahirap para kay Duterte na mapatupad niya ang lahat ng mga gusto niyang gawin na labanan ng droga, labanan ng graft and corruption, ayusin ang ating kabuhayan, at ayusin ang ating ekonomiya na kinokontrol ngayon ng mga oligarko at mga trapo, nangangailangan ng isang revolutionary government. What are the three components of a revolutionary government? Number one, an overwhelming mass movement. Kaya umiikot kami sa buong Pilipinas. Kaya nagpatayo kami ng mga provincial councils, city councils, municipal councils, and barangay councils down the line. So that we can have an overwhelming mass movement and clamor for a revolutionary government. Ano ang mga force multipliers natin? Marami. Mga guardians, mga Marcos loyalists na nag-aral ng Filipino ideology, even the Iglesia ni Cristo is open to aligning with us. Even the Anglican Church and other Protestant churches are numbering around 5 million, are also supporting the revolutionary government. The number two component is the military component.
we should have the support of the AFP and the PNP and the People's Militia composed by the guardians. Number 3 component is the political component. Number 1, the element. The third component is the local government councils mula sa probinsya hanggang sa barangay. The Council of Advisors, number 2, who will help Duterte legislate and make laws. Gagawa ng mga batas ni Duterte directly. Meron siyang Council of Advisors na mga magagaling na mga abogado, mga magagaling na ekonomista. Lahat sinasabi sa akin ngayon, nagbo-volunteer kami. Noong araw, ayaw namin mag-volunteer, sabi ng mga university people dito. But now, we are volunteering our services because we know na hindi magiging corrupt ang revolutionary government. Number 3, an alternative judiciary. Number 4, an element is an alternative bureaucracy. Because the 1.5 bureaucracy in this country is so graft and corruption-ridden that it is impossible to even get your certificate, your marriage certificate, the death certificate of anyone that dies in the family, and other documents kung walang lagay-lagay. From the janitor hanggang sa kataas-taasang mga direktor, puro magdanakaw yung mga yan. Paano mo lilinisin yan? Sa pamamagitan ng mga normal processes, sapagkat ang mga institutions natin ay flawed and dysfunctional. And at the same time, exacerbated by the lack of an ideology. Because kung wala tayong ideolohiya, tanggapin ninyo, oportunista tayo masyado. Kapag dumating ang KBL, kapag dumating ang hugpong ng pagbabago, kapag dumating ang PDDS, PDP laban, ayun, dalawang paksyon na. Paksyon ni Coco Pimentel at saka paksyon ni Vic Garcia. So nakikita din ninyo, because of lack of ideology, the lack of ideology gives way to the ideology of the stomach. The lack of an ideology gives way to the ideology of opportunism. The lack of ideology gives way to the ideology of hunyango. Ano ba hunyango? Ano hunyango sa Ilonggo? Kapag dumikit sa blue, nagiging blue. Kapag dumakit sa camellia. Yan ang ating ideology. Kapag dumakit sa pula, nagiging pula. Kapag dumikit sa berde, nagiging berde. Walang isang salita, walang isang paninindigan. Ano yung ibig sabihin ng paninindigan? Meron kang malinaw na pinapanigan, meron kang malinaw na tinitindigan. That is the meaning of having principles and having an ideology to yourself. So, tapos na ako. Question din nyo. Para bago mag-alas 4, makaka-batsi na kayo. No holds barred, ha? No holds barred. Sino moderator nyo? Kasi gusto na yung component ng revolutionary government ay ang okay, pamating po ang Mike, please, naman tingin. Ayaw ka na, sige na. Sorry for being... Wilme. one of the component of the revolutionary government is the local government unit. Here in Guimaras, all local government officials here are yellow. Yellow. Okay. Oh. Nang manalo si Duterte, tumakbo sa PDP laban. Pero ang doktrina nila ay yellow pa rin. So pag wala tayong support sa local government, especially here in Guimaras, in revolutionary government. So wala tayong masasahan dito sa Guimaras. Okay. Tama yung sinasabi mo na kahit na nanalo si Duterte, magpahanggang ngayon, naghahari pa mga dilawan dito sa Guimaras. So ito yung pinaka-mabigat na problema kinakaharap natin. So my duty and my obligation to you is to bring this matter
before the President. Kasi napakaraming mga problema ng Presidente. Napakaraming problema ng sambayan ng Pilipino. Napakaraming problema ang kinakaharap niya. Kailangan merong mga grupo ng mga tao nagdadala sa kanya ng problema para sa dapat maaksyonan niya. Na dito po sa lalawigan ng Guimaras, patuloy pa rin ang droga, patuloy pa rin ang corruption, patuloy pa rin ang pagnanakaw ng mga politiko, patuloy pa rin ang paghahari ng mga dilawan dito sa lalawigan. At kailangan wakasan na ito. Ginoong Pangulo, kailangan wakasan na. At hindi magagawa ng mga tao na sila lamang. Sapagkat, pero ito sasabihin ko sa inyo, the culture of impunity for a long time, during the 120 years from Aguinaldo to Aquino III, the culture of impunity created a culture of ignorance, and a culture of ignorance created a culture of cowardice on the part of our people. Aminin natin na duduwag tayo. Ano salita sa Ilonggo sa duwag? Palawit. Palawit. Okay. Huwag tayong maging palawit. Okay. Matuto tayong lumaban. Yes. Babalik tayo dun sa maki-baka. Huwag matakot. Back to the 70s. Okay. Okay. Good afternoon sa tanan. So, guardian din yun na si former SB po from Cebu. Guardian din siya si Brother Balichong. So, some more questions. Taga-GSC You know, this is a rare opportunity na nakaharap natin si Bishop Nilo Tayag. Yes, darling. State your name naman para maganda tayo dito. I'm Apogolay April May Morata sa Tagahitolyo. Sir, ang mga idea na ginagawa or ini-implementar ni Duterte ngayon, saan niya ba yun nakukuha? Idea niya mismo or may nagsasabi na dapat itong gawin? Ang kwento ko kanina ganito, di ba? Nung estudyante siya, napunta siya sa Lyceum. Kami dalawa ni Jose Maria Siso doon, magkasama pa kami. Tinayo namin yung Kabataang Makabayan. He was the national chairman, I was the general secretary. And eventually, when he went underground ahead of me, I took over the position of national chairman of the Kabataang Makabayan. The Kabataang Makabayan carries the nationalist principles. Yung supreme value of any nationalist ideology or principles is that the Filipino people are supreme. No? They are the supreme value. If the Japanese people are supreme in their own country, if the Chinese people are supreme in their own country, if the Israelis are supreme in their own country, why can't we Filipinos be supreme in our own country? Pero ngayon, ano tayo? Slaves, okay. Mabuti alam tayo. Slaves in our own country. Hindi natin pwedeng palakpakan yun. Slaves in our own country, okay? Palakpak siya sa awareness. Awareness. Palakpakan natin yung awareness. Aware. And there is a difference between what we call awareness, which is kamalayan in Tagalog, and kamulatan, which is consciousness. When you have consciousness, that means papasok na yung readiness to act, readiness to sacrifice, and the readiness to offer your life, name and sacred honor in the altar of sacrifice. If we do not reach that point, mind you mga kabataan, we will never liberate this country from the stranglehold of the oligarchs and the trappers. Okay. Ano pa ba ang question mo? So, okay na yan? Okay na. So in addition ni Clark, ano ko lang po asa natin, Dong Bishop? Yes. Ibig sabihin sino, may nagsasabi sa ating presidente. So yung sagot ni Bishop, from the start nga naging ideologist na yung presidente natin, na nasa puso niya yung love of country. Yun po. At saka street smart yung presidente natin. So,
I know some of you here nadadala sa mga fake news. Just like the UP students. Ngayon, today, they are on the streets. Despite ng gobyerno, nagagastos sila, but then they are there, shouting on the streets to oust our president. So it's our opportunity now, young ones. This is not for us. Kami, kasi may edad na kami there. We are ahead na kami sa inyo. So we are preparing for your future. So please, kung mayroon kayong tanong, go stand now and ask our guests. Come on. Even the representatives from the different towns. Sa mga problems na Anything concern our province, concern our nation, etc. If they are clarification of one, yes, there. State your name. So good afternoon, everyone. So sir, since you already cited all the positive sides of this new form of revolutionary government, so is there any chance nga kung ma-implement ni ang new form of revolutionary government nga kay Duterte, will there be these negative effects also? There is no such thing as 100% perfection in life. So, even in electricity, there is negative and positive to have the flow of electricity. Kailangan magsama ang negative at saka positive para dumaloy ang elektrisidad. Kaya lang, hindi dapat when it is applied in society, hindi dapat mangibabaw o maghari ang negatibo sa positibo. Okay? Kahit ang salitang revolusyon, nakala ninyo galing sa mechanical engineering yan. The word revolution is a 360-degree turn of an engine. Okay? Rev. One rev. Pero, hindi ba stupido yung ikot ka lang ng ikot ng 360 degrees? Walang pagbabago. The real analogy, the correct analogy is a spiral that moves upward to an upper plane. Na nag-aaral kayo ng solid geometry. Pataas ng pataas yan, at saka yung spiral is getting bigger. The circle is getting bigger and bigger. Yan ang konsepto ng revolusyon, 360-degree turn. So there is a limit. Kayo, mga estudyante kayo of science and the physical and the social sciences, there is a limit in the application of concepts in the physical sciences like engineering, when they are applied to political science, and when they are applied to sociology and to psychology. So, ano yung question mo? Is there any negative? Of course, negative. Okay. Negative. Halimbawa, yung negativity ni Bigo. Ang negativity ni Bigo ay ganito. Tatapatin ko na kayo. Mas maswerte ang Panginoong Jesucristo. Meron siya 12 apostles, isa lang ang naghudas. Isa lang ang naghudas sa lamin yung gagawa. Si Digong, ang negatibo kay Digong, baka 24 mahigit yung kanyang apostoles. Pero hindi natin alam kung ilan ang mga hudas doon. Okay. Kaya, ang tungkulin ng Revolusyong Duterte for a revolutionary government is to help the President shift, salain kung sino ang totoo at hindi totoo. Kung sino ang positibo at kung sino ang negatibo. Yun ang mga negatibo na sinasabi. So, ang negatibo sa atin, ang lahat ng mga nagpapahirap sa ating bansa, yun ang negatibo. On the side of the masses, if the masses become conscious and become inspired, if the masses are organized and they are mobilized, that's positive. If the masses remain in their present state, na puro lamang paghihintay ang ginagawa, ang net effect nito, there will be no vote buyers kung walang vote sellers. There will be no vote sellers kung walang vote buyers. Kung it takes two to tango. Diba? It takes two to tango.
Kaya, itong mga trapong ito, marunong bumili ng mga boto, pero ang mga mahihirap, dala ng kahirapan, kailangan magbenta ng boto sapagkat wala naman silang nakikita positibo sa eleksyon. Kasi ikot lamang ng ikot, isang grupo ng magnanakaw, gustong palitan ang mga kasalukuyang nagnanakaw, kasi gusto nila, sila naman ang magnanakaw. Diba? O yan ang politika sa cycle. cycle, it's a vicious cycle. Thank you. So, nasagot ba yon? I think ang sabihin kung ma-implement yung revolutionary government, will there be positive and negative? Yan ibig ko sabihin. Ano yung negative? Pero gusto ninyo na maging mag-revolutionary government tayo para makamit ang federal system. Right? Sinong ayaw dito ng federalism? Wala. Wala. Kasi po, through revolutionary government lang po, maging makamit ang goal, ang dream ng ating president. Ang total change. Sino gusto dito ng total change? Ang total change. Ang hindi nag-raise ng hands, they want walang change. Gusto nila ganun pa rin. Bishop, alam na of course atad na atad sila. Kailan daw mangyari? Because 31, out na. Pero of course, wala tayong magawa doon kasi true, Sir Bishop, kasi nag-ikot sila eh. Ang misyon ng grupo ni Bishop is umiikot sa buong Pilipinas just to organize this kind of groups to inject awareness, ideology. So, ilang percent na po, Bishop, yung remaining na po sa Philippines po? The positive side is that there are 32 million Filipinos who are clamoring for a revolutionary government. The negative side is that they are not yet organized. That is why we are going all around the country. At least all provinces down the line must be organized. Kasi sasabihin natin, ngayon, ano ba yung slogan ng Revolution Duterte for a revolutionary government? Let the government do its worst. Ngayon, ano ba ginagawa nila ngayon? Sinabit ng Presidente yung draft constitution ng federalism, ng federal state. Ano ginawa ng mga i-cremate namin, sabi ni Senator Lacson. Ang ibig sabihin nun, pinatay na nila. Kasi cremation na eh. We will cremate the draft federal constitution. Di negatibo na naman yun. Tapos may isang grupo naman, we will contest in the Supreme Court the constitutionality of the federal form of government. Patay na naman. Negative na naman. Positive yung ginawa ni Pangulong Duterte na siya ay nag-umirang ng 25 ng mga magagaling at matatalinong mga Pilipino para bumuo sila ng isang borrador, isang draft ng isang constitutional government, federal government. Anong nangyayari ngayon? Papatayin naman nila sa Kongreso. Anong gagawin ng revolutionary government? Para on the positive side, alisin na dapat ang Kongreso, alisin na dapat ang Senado. Yun ang gagawin ng revolutionary government. Kasi, hindi gagawa ng matinong batas ang mga taong bumubuo ng 85% ng mga congressman natin ay mga Panginoong may lupa at saka mga kapitalista. Hindi sila gagawa ng mga batas at kukuha ng isang bato para pukpok sa kanilang mga ulo. Yun ang negatibo. Talagang hanggang nandyan ang Kongreso, hanggang nandyan ang Senado, ito ay mga balakid, ito ang mga hihaharang doon sa isang tunay na pagbabago sa ating lipunan. Some more questions. Thank you, Bishop. Yes, sir. Right. So I just want to speak on behalf of our youth here. Youth. Yeah. Considering what's happening now in our society, especially in our government, so even in the news, yung news ngayon na yung UP students are activists, diba? They're against of
President Duterte. So, since we do understand his positive purpose, what can we do? Can we do to spread this good news to our family and to our community? My other question is, what can we do to help in our own ways? I will answer your question with another question. Yeah, correct. Ang tanong na umiikot sa aming mga dating aktivista, hindi naman nila tatanong, when I was a freshman at the University of the Philippines, nanumpa na ako sa Partido Komunista ng Pilipinas, hukbong mapagpalayan ng bayan. And I started my revolutionary career at the age of 16 to 17. Ngayon, nagtayo ako ng isang fraternity sa UP Alpha Sigma Fraternity. It started as an association of scholars and it became alay sa sambayanan. Maraming mga miyembro ng fraternity, isang mga Ilonggong katulad ni Antonio Tagamulila, editor of the Philippine Collegian, who offered his life in Majaas Mountain to fight against the imperialist powers. So, maraming mga fraternity brother namin yan, si Tony Tagamulila, maraming mga naging NPA, maraming mga naging revolutionaries at ngayon ang kanilang pangalan ay nakaukit na sa bantayog ng mga bayan. Ang ibig ko sabihin, ang tanong ko ay ganito. Meron silang binabanggit doon tungkol sa mga millennials. Alam niyo, nakakapag-mobilize kami noon ng 250,000. 250,000 up to 300,000 ng mga estudyante. Karamihan estudyante. Pag sumigaw akong sa Malacanang, sumigaw akong sa US Embassy, lulusog na kami sa US Embassy, lulusog na kami sa... Pero ngayon, walang awareness at walang consciousness ang mga kabataan. Bakit? Bakit? Ano ba nangyari sa inyo? Nilaso no, sabi nga ni Digong, yung utak ninyo ay nasunog na ng droga o yung mga gadget ninyo wala kayong ginawa kundi magganyan. Bigyan ninyo ng panahon ang bayan. Sapagkat kung hindi nyo bibigyan ng panahon ng bayan, the succeeding generations of Filipinos will forever be. Sasagutin niyo yung tanong ko. Bakit ganito? Ayan, sinabi ko na sa inyo. Ganito kami noon. Paano kayo ngayon? Sagot! Paano kayo ngayon? Hindi naman pwede kumayat ako sa inyo. Kasi di ba? Atakot na kayo, atakot. Sagot, maybe kulang ka sa Kulang sa vitamina. Sila sa history. Tinuruan ba kayo sa elementary ng kasaysayan? Baka tulad kayo ng mga Luzon. Ang Bayong Mulcan ay nasa Naga City, sabi niya. Sa grade 4 tinuturo ang geography. Mas magaling pa sa kanya si Yoyoy Bigali pag-ingray yung geography. Pero ganun pa man, sinasabi ko na nagbunga na talaga yung hindi pagtuturo ng pagmamahal sa bayan simula sa pagkabata hanggang sa pagiging kolehiyo ninyo ngayon. You are college students, no? Pero ang tanong ko sa inyo, sino nagturo sa inyo ng pagmamahal sa bayan? Mahal ba niyo yung bayan niyo o wala kayong pakialam? Gusto sumagot. Mahal niyo ba yung bayan natin o wala kayong pakialam? Sige, sabi nga nila sa di ba? Kami yung pag-alat ng bayan. Yun. Very good. Si Dr. Jose Rizal ay sumulat ang isang tula. La más bella esperanza de mi patria. Hindi na kayo tinuruan ng Spanish. Anyway, hindi naman kailangan nyo. Ang ibig lamang sabihin nito, patunayan ninyo na ang kabataan ay siyang tunay na pag-asa ng bayan. Kasi, ito nga, nasa pre-departure area na ako, particular. I am in the pre-departure area, so I am very busy trying to produce
itong mga pagtuturo natin sa kabataan ngayon is to be able to augment, it's to be able to continue, is to be able to augment, continue, and strengthen the process of change in our country. If the youth of the land are not able to internalize the fundamental, the supreme and fundamental values of an ideology, then this country is hopeless. Yes. Do you agree? Yes. Okay. Before the next question, everybody's aware kung ano kayo sa politika din sa Guimaras. After today, pagpuli nyo, may mari mo na sa mga report na ginano ka mo diri sa sulod. 101% it will happen, Bishop. That's how dirty the monitoring activity of the politicians here in Guimaras. Given. Now, so we expect you to answer the correct answer when you are asked. Basin pa lang at wala mang ginikata nyo to, ay, ginano to sa ni Tito Luis, si Professor Germina, si Bishop Tayag to, ang guest to, ginano tong bata nyo. Kaya, how will you answer that? Dapat kabalo ka mo magsabat nga, we were only taught, i-review lang ang love of country. Amo na kamaturan, di ba lang? Yes. Kulang sa aton. Kabinsong, please take the floor. Question or any concern? Dr. Nossi kasi. Komentaryo. Hindi kasi ano din yan eh. Ano din yan sa bayan. Journalistic. Yeah. So yung mga ano dito, mga aspiring public servants po. Okay. Miss Joyce from Nueva Valencia. Nueva Valencia. Nueva Valencia. The mic, sir. The mic. Good afternoon, sir. I have been way back. I have heard his name, Bishop Tayag, during the martial law years. He was too young there. Two questions, because depending on the timeline of President Duterte, would come first our decision, political decision here, especially in Guimaras and personally, no? Which come first, the filing of the certificate of candidacy for the 2019 elections, or a revolutionary government would come ahead of that? As I said, the timeline would be based on, number one, let the government do its worst under the existing flawed and dysfunctional political institutions, okay? And exacerbated by the lack of an ideology and the opportunism of both the greed of the tapos and the oligarchs, as well as the opportunism even of the Filipino masses. Yan ang mga sangkap na nagkakandang gulo-gulo na ang kasalukuyang sistema ng ating pamahalaan. Now, what can we do? Na kaya nagmamadali kami because we would like to confront President Duterte with a fait accompli. Anong ibig sabihin nun? An accomplished fact. Meron tayong preparedness. Kasi pag hindi ka talaga handa rito, wala tayong papalit, mananatili na naman ang mga nakaupo mula sa barangay hanggang sa pamilya. Isipin ninyo sa Guimaras, mag-declare na revolutionary government pero nakaupo pa rin yung dati. Yes. Eh di walang nangyari. Kailangan meron tayong struktura. Meron tayong nakahandang structure. Isang mula sa provincial, municipal, lahat ng mga munisipyo, meron tayo. Okay? Almost done. In other words, supposing, nag-declare ang presidente, we are ready to take over. Kasama naman yung huwag kayong matakot. Kasi kasama natin ang AFP at saka PNP, umakalagay sa atin. Ano nga ba yung duwag sa Ilonggo?
Hadlok, hadlok. Talawit. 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 Talawit, hadlok. Talawit. Matalaw. Sige, tandaan ninyo ha. Huwag kayong maging talawit. Okay. So, para maintindihan ninyo ang mga taga-UP, no? Taga-UP. Okay? Para maintindihan ninyo ang nangyayari sa UP ngayon. Mabilis lang ito papaliwanag ko. Sa UP, doon namin tinayo ang Kabataang Makabayan. Mga UP students ang nagsimula dito. Kaya lang, when Marcos was kidnapped by the Americans in 1986, there was a decision of the Central Committee of the Communist Party of the Philippines. I was one of the founders of the Communist Party. You know? I was then out of my teams. Noong itayo namin yung Assembly decision ang Communist Party of the Philippines, re-established Communist Party of the Philippines, as well as the New People's Army. And we had the decision na it was incorrect. It was wrong on the part of the CPP to adopt the purely anti-Marcos line. Kasi kapag bumagsak na si Marcos, nawala ba ang problema ng bayan? Nagpatuloy pa rin ang problema ng bayan. Eh bakit hanggang ngayon ang kinakalaban ng mga UP students ang problema ng bayan? Nagsebo ng mga utak ba ninyo? You are supposed to be some of the more intelligent sectors of the Filipino youth. Bakit ganito ang nangyayari sa mga UP students? They have become fixated doon sa Marcos. Patay na nga si Marcos eh. Pati yung paglilibig kay Marcos nagiging problema pa. Ang daming problema ng bayan eh. Ang daming mga problema ng bayan natin. Bakit dahil itong paglilibig kay Marcos? Okay. So, yun makikita ninyo. Alam ninyo na matapos akong pakulong ni Marcos na 11 taon, I spent 11 years in prison because of my militant and violent demonstrations against the government. Because I joined the New People's Army as a political officer. Kami nagtayo nito. In fact, dito sa Negros Occidental, ako nagtayo ng unang units ng New People's Army dyan. Diyan sa Bicol, ako rin nagtayo ng mga unang unit ng New People's Army. Malaking kasalanan ko sa bayan ng Pilipino, pero yun ang aking consciousness ng araw. Hindi na siya ngayon. Okay. Pero, nung nag-iisip ako sa kulungan, naglilindi ako sa madilim na Bartolina. Ano ba ninyo kung ano yung Bartolina? 2 meters by 3 meters na kulungan. Sinasalaksak lang yung pagkain mo. Ano yung pagkain nyo? Yung sinigang na galunggong na maliit na merong sinibak na kangkong. Sa tanghalian yun. Tapos sa gabi, merong adobong galunggong na naman. Tapos merong kang butas doon, may gripo ka. Yun na lahat. So yun ang Bartolina. Sa madilim na Bartolina, napag-isip-isip ko na hindi tama yung adapt natin yung long and protracted struggle of the People's War of surrounding the cities. Kailangan hindi komunismo, Pilipinismo. Simple lang, Pilipinismo. Love of country lang. Huwag muna tayong mag-isip ng magte-take over ang komunismo sa ating bansa. Okay? Kayong mga... So, paglabas ko ng kulungan, ganito ang nangyari sa akin. Nandito si Rodolfo Salas, ang the acting chairman of the Communist Party, sabi niya sa akin, Canilo, bumalik ka na dito sa Community Central because I was the most senior officer and founder of the CPP-NPA to get out of prison. Si Jose Maria Siso nakapasok na sa kulungan na, kasi Bernabe Buscaino, the commander of the New People's Army, pasok na rin sa kulungan. Si Victor Corpus, pasok na rin sa kulungan. Ako, lumalabas naman ako. Sabi ko, Karudi, I recruited Karudi sa UP. Nung estudyante siya,
Nirecruit ko siya maging member ng Kabataan Bayan. So, he became a leading force in the Communist Party and the New People's Army. Ang sabi ko sa niya, Karudi, ikaw na maging chairman ng partido ako. Basta ikaw, naman mong gagawin ko. Kasi hindi ko naman sinabi sa kanya, hindi ako naniniwala sa Pilipinismo. Sa loob ng kulungan of my 11th year, I regained my faith in God. And so, nung lumabas ako, nag-aaral din ako maging pare upang ako ay maging, ngayon, ang bispo na ako ng Aglipayan Church. Pero ganito naman ang nangyari sa akin nung wala pa akong isang buwan sa labas ng kulungan. My feet, by some force, brought me to Malacanang. There was no invitation. Walang invitasyon, walang pasabi-sabi, I did not ask for any appointment with President Marcos. Pumasok ako sa Malacanang, I was entertained by President Marcos, and then when he allowed me to talk to him, and when I looked at my watch, we had been talking for almost 2 hours. Anong pinag-usapan namin? Alam niyo mga pinag-usapan namin, ganito dialogue namin. Mr. President, you will never defeat the New People's Army. Why? Guimaras. Because they know what they're living for, they know what they're fighting for, and they know what they're dying for. Your soldiers are only fighting, living and fighting and dying only for their salaries and their allowances. Secondly, Mr. President, you can never kill an ideology by armed means. You can only surpass another ideology by means of another ideology. What do you suggest? I suggest, Mr. President, that we teach the Filipino soldiers and the Filipino policemen the Filipino ideology. Pumayag siya. You talk to the writers, Adrian Cristobal and those of them, kahit na bukas din, mag-lecture ka na sa mga sundalo, sa mga kampo. So I spent the next 5 years lecturing sa mga kampo at saka sa mga sa kapulisan at saka sa mga kasundaluhan. After 5 years, lumitaw yung reform the AFP movement. Beyond my wildest dreams, lumitaw ang soldiers of the Filipino people. Namulat ang mga sundalo na dati-rati ang baril nila nakatutok sa mga magsasaka at mga manggagawa. Pero ngayon, tinutok nila ang kanilang mga baril sa mga oligarko at saka sa pamamagitan ng isang kudeta noong 1989. Nagkaroon ng kudeta noong 1989 because there was the RAM, Reform the AFP movement, soldiers of the Filipino people, and the YOU, Young Officers Union. Narinig ninyo ang mga pangalang Gringo Anasan, narinig nyo si Red Capuna, Ilonggo yan. Narinig ninyo si Diosdado Valeroso, narinig nyo si General Denila, West Pointer. These are all brilliant men na nagkaroon ng kanilang puso't pagmamahal sa bayan na hindi nila natutunan sa loob ng Philippine Military Academy. But because of this ideology that Marcos had allowed me to lecture to them, I lectured to all of them, from Onasan to General Denila, and they would recognize that I lectured them. Ito ang malaking accomplishment ng ideology among the soldiers. Kaya ngayon, may tanim tayo sa AFP, may tanim tayo sa PNP. Yung mahalagang component ng isang revolutionary government na kailangan natin, the military component, nandiyan na yan. Huwag kayong matakot, makibaka tayo. Okay? Because we have the military na sumusuporta sa atin. Okay? So yun ang background ng pagkakameron natin ng suporta sa atin. Bukod pa sa dinoble ang sahod ni Duterte, ang mga sundalo, dinoble na ang sahod ng mga pulis, at gusto niya doblehin din ang sahod ng mga guro. Nagawa na niya na makameron ng isang free college education na hinaharangan ng mga na-implementa. Okay. So hinaharangan ng mga niyan, binabawasan ang budget na naman ng mga hinayutak ng mga congressman. Okay, binabawasan ang budget niya. Aalisan daw ng 3.5 billion.
Wala na ginawang mabuti ang mga yan. Kasi ang mga anak nila, nasa Arneo, nasa Rizal, nasa Assumption, nasa Sambeda. Pupunta sila sa Harvard, pupunta sila sa Princeton, at saka kung mga university. Okay? Okay. Thank you, Bishop. I just want to clarify yung two terms palagi na narinig natin sa kay Bishop. Oligarch, trapo. What do you mean by trapo? Traditional politicians. Ang oligarch po. Ano? Families nga may power sila ba mag-control sa money. To say, yeah, that the businessmen, the richest people up there. Okay? Kasi nga oligarch, mga sila mga elite. Mga elitista. Kasi sila nag-hold sa economy ng Philippines. Nagagalong subong ang economy because they cannot control our president. Do you believe na may rice shortage? I don't think so, there is. Ginagawa nila lahat yun. Yes. It's good that you are on the Dixon News, right news. Alright? So, bibigyan ko yun ng mga oligarko. Lahat ng mga SM at saka mga BDO dito, lahat ng pinakamayaman tao, pinakamayaman sa buong Pilipinas, si Henry C. Inuubos nila ang mga lupa natin. Ang mga Ayala, inuubos nila ang mga lupa natin, binibili nila, tapos tinatayo sila ng mga malls. Ano bang gagawin natin sa mga malls? They're just dumping grounds of cheap Chinese products. Ngayon, ano ba si Tan Kak Chong? Akala nyo, Pilipino ng Jollibee? Kaya na kayo ng Jollibee. Tan Kak Chong is number 3, number 4. Naman sa mga oligarko. Bibigyan pa kayo. Inom na kayo ng alak ni Andrew Tan. Ano yung alak ni Andrew Tan? Ano alak ni Andrew Tan? Emperador. Ang pinakamabiling alak sa buong Pilipinas kayo na Emperador. Shot. Alam niyo, kilala na ninyo mga oligarko. Okay. Yan. Just to add lang. Okay. Well, don't take it seriously because it's a joke. Okay, so yung mga oligarchs in layman's terms, sila yung mga 4M para sa akin. Mga hindi matanda nga na mayaman, taling mamata. Sila yung 4M. Sila yung makapangyarihan, na mayayaman, na mayayabang, at yung last guess what? Sila yung mga mananagot. So, 4M! Akala ko manya. Meron din ako tuturo sa inyo, no? Ang mga oligarko ay langmagu. Tayong mga Pilipino, ginugulangan nila, niloloko nila. Ang mga oligarko ay natbako. Ano natbako? Natbako, makuna. Binabaliktad ko lang. Natbako, makuna. Ganun sila sa pera, ha? Langmagu, natmaku, ano pa? Letbaku. Bakit? They are very of details. Ang mga detalye. Mga ano sila, they are very thorough and they have an eye for details. Kaya inaayos nila lahat ang mga plano nila para kontrolin ang buong Pilipinas at pahirapin ang mga Pilipino. Nagbibigay ng 150 pesos per 8 hours, per 12 hours. Si Henry C. hindi nagbigay ng mga benefits sa mga manggagawa. Ngayon, kontraktualisasyon ang ginagawa nila. Ang Jollibee, ganun din ang lahat ng mayan. Hindi nagbibigay ng mga benefits sa mga manggagawang mga Pilipino. Okay, yan ay mga natbaku, tsaka letmaku, at sa bandang huli, petmalu. Malupit sila sa pagsasamantala sa ating kayamanan, likas na kayamanan, at sa ating kabuhayan. Pwede pala pakada si Bishop. Pininil din po eh. Akala niya yung Bishop din. So siya ang ating Lodi. Anong Lodi po? Idol. Sige, some more please, some more. Yes, darling. Yung mic.
I'll be the next yung. Ikaw? Siya lang ang Magandang hapon, Bishop. So, as a youth of Iglesia Filipina Independiente, tanong ko lang po, bakit po isa sa mga components ng Revolusyong Duterte, ang Independent Church, if ngayon, nagrarally po sila, if talagang isa sila sa components ng Agdipayan, ng Revolusyong Duterte? Katulad din po ng maraming organisasyon, ang aming simbahang Iglesia Filipina Katolika Independiente ay biktima ng Tejeros Syndrome, pagkapaksyon-paksyon. Nung una po, nung ako'y nasa Communist Party of the Philippines pa, isa sa mga plano namin to infiltrate the Iglesia to infiltrate the Iglesia Filipina Independiente. And we have succeeded in doing so. Magpahanggang ngayon, ang isang paksyon ng Iglesia Filipina Independiente is under the control of the National Democratic Front. Kaya makikita mo ang Iglesia, isang paksyon ng Iglesia Filipina Independiente, nagrarally laban kay Marcos, ang libig ni Marcos, nagrarally laban kay Duterte, na nagsebo na yung mga utak din ng ilang mga pare at obispo sa Iglesia Filipina Independiente. So isang malaking paksyon naman na binubuo ng mga kasamahan ko sa Iglesia Filipina Independiente ay lumalaban para sa Revolusyong Duterte for a revolutionary government. So yun nga, hindi natin may iwasan nagkakaroon ng mga paksyon sa loob ng ating mga organisasyon. So yun, kailangan ay mapangibabawan ng ating simbahan, ganito mag-usap-usap at pag-usapan na ano ba talaga kuya ang tunay na problema ng ating bayan. Si Marcos pa ba ang tunay na problema ng bayan natin? Abo na si Marcos. Inuusap pa nila yung nakaraan. Sige, ito pa. Sir, magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Denila, estudyante dito sa Guimaras State College. Yung akin lang po is just a clarification about sa trending most in social media, ang extrajudicial killings, almost known as EJK. Maraming nagsasabi na meron daw mga pulis na na pumapatay daw ng mga inosente. Pumapatay daw ng mga inosente dahil daw bawat kung totoo na kapag nakakapatay sila ng isang addict o tinatawag natin drug user ay may may nakapatong daw po na pabuga sa ulo ng mga Number one, para maintindihan mo yung isang larger framework for analyzing the EJK problem is this. Kaming mga lumaban sa gobyerno, particular, my own personal view of this matter of human rights is this. When you undertake to topple down a government, which we did, do not be a crybaby. Huwag kang iiyak kapag ikaw ay tinorture. Talagang tinotorture kami pag nahuhuli kami. Talagang nilalagay kami sa bartulina. Talagang papatayin kami. Pero, nagtotorture din kami pag makahuli kami ng mga sundalo. Nagbabaon din kami. Nagbabaon din kami. Kung minsan hindi naman 6 feet under the ground, 3 feet under the ground lang kasi nagmamadali kami. Wala kaming kulungan. Ang gobyerno ay mayroong kulungan. Okay. Kaya, kung titingnan mo, ang Revolutionary Army has more violations of the human rights than the soldiers. Pero siyempre, ang propaganda machinery namin, sinasabi namin palagi, ay kayo mga sundalo ang nagko-commit ng human rights violations. Kasi sumisigaw lang kami
para sa kapakanan ng mga magsasaka. Sumisigaw lang kami para sa kapakanan ng mga magkagawa. Hindi ba nakikita ako? Sumisigaw ako para sa mga magkagawa. Sumisigaw ako para sa magsasaka. Pero, hindi ko ginagawang sangkalan para ako ay lumaban ng armado sa gobyerno. Noong araw, ganun ang ginagawa ko. Nung nakakulong kami, naka-hunger strike ako, namumuno ako ng mga hunger strike sa loob ng kulungan. There was a time, there were 200 to 300 political prisoners under my command inside prison. Pag sinabi kong hunger strike tayo, hunger strike tayo. Pag sinabi kong tayo ay kakalampag itong mga bilanggong ito. Manggugulo tayo dito sa kampo, manggugulo kami. In other words, kasama ng propaganda yon ng isang revolutionary movement. Pero kung merong mangyari sa amin, pinagkukulong kami sa Bartolina, tulad ng ginagawa sa akin. Ayun, ito-torture ako sa loob ng kulungan. Iiyak ba ako? Ginugulo ko yung sistema eh. Ginugulo ko yung gobyerno eh. Bakit ako iiyak ng violation of human rights? Violation of human rights. Paano naman ang pinatay namin sundalo? Paano naman ang tinorture namin sundalo? Paano naman ang tinorture namin na pinaghihinalaan namin mga spy ng gobyerno? Ang dami namin pinatay, ang dami naming binaon sa lupa na 3 feet under the ground na, nagmamadali kami. So yun, tingnan mo, balansin ninyo sa utak ninyo ang sistema. When you undertake to topple down a government, you should be prepared to kill and be killed. You should be prepared to be tortured. You should be prepared to be imprisoned for so many years. Ako, naka 11 years ako, yung mga dyan, naka 21 years. Si Nelson Mandela, 25 years ako. Sisiw lang ang binuno ko sa kulungan, 11 years lang. Pero, nagko-complain ba ako na na-violate ang human rights ko? Yeah, kasi nag-violate din ako ng human rights kung lumaban ako. All is fair in love and in war. Okay? All is fair. Okay. Ano pa ba? Yung may tanong mo ba? Yung EJK? Yung EJK. The problem of drug addiction and the problem of illegal drugs in this country is so widespread and so deeply rooted down in our society. It is unfortunate that it is the poor people that are caught in a collateral damage. Kasi dahil sa kahirapan, sila rin ang nagbebenta ng droga. Hindi totoong walang kinalaman yung mga namamatay. Sila nagbebenta, sila ay gumagamit at yun. Pero anong gagawin mo? Paano mo masusugpo ito? Of course, dapat sumpuin mo ito sa source. Pagpapatayin mo ang mga nagsisimula dito sa Iloilo, sa province of Iloilo, Budikta. at saka dito sa island ng Panay, number 1 ng mga leader ninyong mga trapo, traditional politicians, na sila ang mga nagtutulak at nagbibigay ng protection sa droga. Kaya, dito sa mga lugar nito, ito marami nang tutumba na mga malalaking mga pangalan. Pero, hindi natin may iwasan na mayroong maliliit na tao. Okay? These are what we call collateral damage. In all revolutionary movements, there are collateral damages. Even in the war against illegal drugs, there are collateral damage. And even in the war against graft and corruption, there will be collateral damages in our struggle for a clean and honest government. Kaya, huwag kayong padadala dito sa mga propaganda ito. Nanggaling na ako dyan. Nandun kami sa kulungan. Sinulat ni Colonel Aguinaldo yung doon sa malaking wall namin doon. Why do you ask for leniency from the government you wish or you want to overthrow? Ang kanyang question. Kasi nag-hunger strike kami. Para mas magandang pagkain. Kung talagang tunay kayong revolusyonaryo, bakit hindi kayo makontento sa galuggo at saka kangkong na kangkong na meron pang ugat, meron pang mga ugat-ugat, tapos meron pang
Meron pang yung lupa, no? Meron pang lupa yung ugat. Naranasan ba ninyo kumakain kayo ng kanin na ang panghalo doon sa kanin, sa kaba, isang kinakalawang na pala. Oh. Pero hindi ko pinanguutang ng loob ang sakripisyo ko para sa sampulang Pilipino. Naranasan ko lahat yun. Pero ang sinasabi ko, this is all part and parcel. Sabi nga ni Bertolt Brecht, isang revolutionary, for alas, we who wish to lay down the foundation of kindness cannot ourselves be kind to our enemies. Hindi, kung magiging kind tayo sa mga oligarko, kung magiging kind tayo sa mga trapo, manatili tayong mga alipin, magpakailanman sa ating buhay dito sa ating Pilipinas. Ang palakpak dyan. Parang lang kayo na antig doon, ah. Okay? So, yeah, for a fact. So, one thing more po, ha? Huwag tayo mag-miss sa... baka mag-misunderstood natin, Bishop, for example, excuse me, si Bishop, nag-share siya. Kung hindi niya naranasan yun, wala siya dito ngayon to share and to enlighten us. Okay? So it's 4 o'clock. The provincial chairman ng Revolution Duterte for a Revolutionary Government, Professor Luis Germina. Sir, so, I'll give you the floor. Was wala the training and then sa Sunday. From 8 o'clock to 4 o'clock on Sunday. Was break anay kay Mator si Bishop kag si Sir Liesa sa Guimaras with Ma'am Wilme. So break anay was and then sa Sunday mabalik kita. So mabalik ka mo? Yes. Okay. So shall we all rise for a word of prayer? Bago tayo magdasal, ay manumpa muna tayo sa Revolusyon Duterte for a Revolutionary Government. Taas natin ang ating kanang kamao. Ako, pangalan, ay taus-pusong nanunumpa na itataguyod ko ang saligang batas at programa sa pagkilos ng Revolusyong Duterte for a Revolutionary Government. Ipaglalaban ko ang kataas-taasang pagpapahalaga ang sambayanang Pilipino. Ang tayong hari. Ang tayong may-ari. Tayong magkakaisa. Sa ilalim ng ideolohiya ng Pilipinismo o Duterteismo. Kasi hanawa ako ng Panginoong Diyos. So kayo, nandun pa tayo. At ang ating provincial chairman ng ating Revolution Duterte para sa lalawigan ng Guimaras ay hindi ba kundi si Luis Germina. Sino mag-lead the prayer? Sino pwede mag-lead the Can we request Baby Lecha to please close us in a word of prayer? Pangwakas ng panalangin. After the prayer, the mature people from the different towns will stay. The young ones will go out gracefully. And we will see you on Sunday. Ma-pray muna si Mama. Miss Baby Joy, si Lydia. Pasa na lang yun. Okay. Shall we pray? Diyos naman ang may kabalaan. Salamat iwat Ginoo sa inyong hapunanon. Nagidalanin kami sa sininga loob. Salamat din sa kaayo, katupon mo. Sa aming Ginoo, pag-provide mo, bisan pa sa mga pag-protect mo sa tagsa-tagsa sa aming Ginoo. Salamat din sa pagpugi sa tagsa-tagsa na RDRG in spite of the limitations, in spite Ginoo sa mga kakulangan Ginoo yet ari kami Ginoo sa sininga loob. Handom namon Ginoo nga ining activities Ginoo. Mangin mapinuslanon kag mangin victorious Ginoo sa inyo tiilan Ginoo. Salamat sini sa among speaker sa Panginoon nga ginpadala mo siya sa sininga loob mag-enlighten us
Kabay Panginoon nga ito mga pulong, magapangita asing hulot sa among tagipusoon. Kabay ikaw din mga bless, magahatagi sa kusog ng kabakol bisan pa sa Provincial Chairman kay Sir Luis. Tagi mo siya Ginoo gihapon sing pagpakamayo sang iya Ginoo nga pagdayon nga paglid sa sininga na isa ka kausa ni Ginoo. Bisan pa sa mga kaupot Ginoo, even Ginoo sa sining mga kabataan. Salamat Ginoo ikaw gid naghatag sa ilang Ginoo sa kakugi bisan pa sa ilang Ginoo tinion nga maka-share sa sininga adlaw Ginoo. Kabay pa ikaw gid magpadayon mag-equip sa ilang Ginoo sa knowledge, skills and understanding nga sa diin ang ilang nga gugma sa amon nga pungso ni Ginoo even sa sining amon nga pinalangga nga probinsya, ang probinsya sa Guimaras Ginoo. Kabay pag ikaw mga bless ang tagsa-tagsa sa amon Ginoo, upod ka sa amon pagpauli nga sa diin dala na amon Ginoo ang ini nga amon mga nabatian Ginoo. Lakip sini nagapangayo kami sing kapatawaran sa amon kasalanan Ginoo, nakasala kami sa imo sa pulong sa buhat ug sa panghuna-una. All this we commit in the name of Jesus Christ, our Lord, our Savior. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Ng Panginoon. So, Ang mga gulang-gulang na bilhin ang estudyante pwede na. ang mga millennials pwede na. Thank you so much Thank and you. we'll see each other again on Sunday. I hope when you go out of this room, you have something very Magandang hapon po muli sa inyo. At sa linggo, ipagpapatuloy natin ang mas malalim na pag-aaral tungkol sa ideolohiya na siyang gumagabay sa Rebolusyong Duterte for a Revolutionary Government. There are certain principles I have mentioned earlier. Number one, yung the universal right of peoples, of all peoples, to a revolution, whenever their rights are being, whenever their interests and rights are being trampled upon and disregarded by the ruling classes. They have a right to revolution. On the other hand, there is the universal right of the state to protect itself, and the universal definition of revolution is that it is a people that brings about real change on the part of those who are hitherto exploited and oppressed. Yung mga dating pinagsasamantalahan, yung dating inaapi, ay siyang aalsa para magkaroon. That is the essence of the Revolution Duterte. The fourth principle guiding us is that there can be no real revolution unless it is guided by an ideology. If and when there is a revolution of the people without the guidance of an ideology and a program, katulad din ng mga iba't ibang mga partido sa Pilipinas, wala naman silang programa, wala naman silang ideolohiya. There can be no revolution without a revolutionary ideology. Kaya, kung kailangan natin ng isang revolutionary ideology, kailangan mag-aral tayo ng update. Ngayon, ano ang produkto ng isang training sa ideology? Ang pinaka-produkto nito ay ang tinatawag na cadre. Alam niyo, sa salitang cadre ay galing sa quadro. Quadro is a figure of 4 equal parts. Meaning, a cadre is a person who possesses certain 4 qualities on more or less equal extent. Number 1 dito, about, yan. If I draw a square. Nandito, sa taas, he must be an ideologue. Anong ibig sabihin ng ideologue? Naunawaan mo, pinaniniwalaan mo, pinananampalatayan mo ang iyong ideology. And katulad na sinabi ko kanina, you're willing to act, you're willing to sacrifice, you're willing to offer your life
to the ideology that guides the revolution of Duterte for a revolutionary government. Dito sa site na to, you must be an agitator. When you say you are an agitator, you are able to convince and persuade and explain to the people the aims and purposes of Revolution Duterte and be able to win them over to our side. You are a convincer, you are a persuader, you are an agitator because you stop them from being lazy, you stop them from being lackadaisical, you stop them from being silent. They don't voice their grievances. No? Then there is no discontent, there is no dissatisfaction on their part. There can be no revolution. The beginning of a revolution is discontent. If as slaves we are happy with our present status, then we will be remaining as slaves. Okay. And then of course, dito sa left side dito, you are an organizer. Kasi hindi ka nagsasabot ng mga binhi. Bilang isang agitator, sabog ka ng binhi ng Revolution Duterte for a revolutionary government, hindi mo naman inaalagaan. You do not nourish, you do not nurture, you do not organize these people into one association, into one organization. If you cannot do that, then sayang lamang yung sinasabog nating mga binhi. The parable of the sower. No? Ang Panginoon ay nagsabog ng mga binhi. Ang ilang mga binhi nagsumapo sa iba't ibang klaseng mga kalupaan. Pero ang importante dapat na isang organisador ay kailangan sinitingnan niya ang lupa kung saan niya sinasaboy yung mga binhi. Nang sa ganon ay maalagaan niya para lumago at lumaki ang mga binhi na yan at maging isang punong kahoy o isang produkto ng paaaring pakinabangan ng mga tao. Dito naman sa ibaba, kaya siya nasa ibaba, okay, he is an ideologue, he is an agitator, he is an organizer, dito naman administrator. Nag-organisa ka na nag-organisa, nagbuo ka ng iba't ibang mga organisasyon, but you cannot sustain, you cannot maintain and sustain the organization as an existing, continuing existence as an entity. What is the difference between an organization and an institution? When an organization meets the requirements of the people for so many years, then that organization becomes institutionalized. That is just the difference between an organization and an institution. So when we are organizing a revolution for a revolutionary government, we should be able, we should have the capacity to maintain and sustain the organization and be good administrators. Kukuha ka nga ng kapangyarihan, hindi mo naman alam gamitin ang kapangyarihan yan. Aalisin mo yung mga kurap at saka mga inefficient na mga tao, pero tayo dito, hindi natin kayang patakbuhin ang gobyerno. If you want to remove the corrupt, if you want to remove the dirty politicians, if you want to remove those who are involved in illegal drugs, then we should follow the principle of committed to the revolution of Duterte and the revolutionary government, clean of any case of illegal drugs, corruption, and criminality. And then the other C is competent. May kakayanan, may abilidad na magpatakbo ng isang pamahalaan. In other words, ang cadre is a person who possesses all these four qualities in more or less equal degrees. Okay? So alam niyo kung anong ibig sabihin ng cadre at kung anong ibig sabihin ng cadre building. In order for this to succeed,
Kailangan mag-produce tayo ng maraming mga kadre sapagkat kung wala ng mga kadre, mangangailangan tayo ng bantay pa ng bantay lang. Oh. Tingnan niyo yung bantay natin, COA. Oh. Kailangan pang bantayin din ang mga COA. Tapos yung mga nagbabantay sa COA, kailangan babantayin pa natin kasi wala tayong kadre. Walang tigil yung ano eh. Oh. Ano ba gusto natin mayari? Babantayan natin ang mga kura. Eh, sino magbabantay dun sa mga nagbabantay ng kura? Sino ba nagbabantay ng ano? Kasi yung nagbabantay ng mga corrupt din, magiging corrupt din. Yes. Ano sabi ni Rizal? What is the value and of a revolution if the slaves of today will be the tyrants of tomorrow? Na walang pagbabago sa ating isip, walang pagbabago sa ating puso, walang pagbabago sa ating kaluluwa, kapare-pareho lang tayo na yung mga papalitan nating mga tao, mga mandarambong, mga bagong mandarambong na naman ang magte-take over. Yan ang iniiwasan natin. So those are the principles that guide our cadre building. Now, for the province of Guimaras, ito ang provincial chairman natin ay binibigyan ng kapangyarihan ng National Executive Council ng Revolution DUTERTE for a revolutionary government to form his own set of officers, and he will be having also the responsibility, the power and the responsibility to build councils, municipal councils, and he will also have the responsibility to build 12, parang apostoles din, 12. Pero kailangan isa lang ang hudas. Hindi na nakarami. Hanggang barangay. Kung magawa mong 24, bakit hindi? Yun ang tungkulin. So, that is the responsibility of a provincial chairman of the province of Guimaras. You have something to tell them? So kung may mga pamangkot ka mo, pwede ka mo pamangkot, no? Anyway, ang Limata ka Banwa, we have organized already the Tapang at Malasakit. And that is automatically ang unang ato Revolution DUTERTE. So pero may mga barangay pang Hasmin, doon pa iban makasabit sa barangay Tagdusi-Dusi. So pero i-complete ko na siya para the full names i-forward ko kay Bisa. Nagkopya siya. Okay? So kung may imo na gusto sa Sanbi, mas maayo. In a reaction. Kasi excuse me sir, Bishop, baka may feeling ko may agam-agam yung mga kasama natin kasi they are also members of the PDDS. PDDS is a political party, and this Revolution DUTERTE for a revolutionary government is a movement. So, if you are a member of this movement and member of PDDS, walang problema. Di ba, Bishop? No conflict. Kasi po, kung nakita ninyo po, National Vice Chairman ng movement na ito, si General Javier, siya din ang National Vice President ng PDDS, political party. Ang status na po ng PDDS, natapos na po ang hearing as a political party sa National Comelec, and the official result will be announced soon. Pero laban-laban na po na ma-approve na kasi the Comelec was really impressed po sa presentation ng ating mga national officers. Yes, Bishop? Okay, before I answer that question, I just would like to clarify that there are organizations and organizations. Yeah. There is a positive element in what we call multiplicity of organizations. But this should not result in confusion among our members. No? Parang mga hilong-talilong tayo na hindi natin malaman kung ano exactly where lies our ultimate loyalty. Okay. Ipagkagawa ko muna mamaya. Mayroong Tapang at Malasakit. Mayroong PDDS.
Merong hukpong ng pagbabago. Merong PDP laban na. Friends of Rudy Duterte. Iba't ibang mga organisasyon ito. So yun. Question? So, with the different movement, what will happen to the federalism? So, we will go with the revolutionary government. Ang target ng revolutionary government is to hasten, is to facilitate and to strengthen the movement for federalism. Because at present, considering the political institutions, the Congress, the Senate, the Supreme Court, the Judiciary, puro maglalagay ng mga TROs yan eh, temporary restraining order. Merong grupo ng tao na magdadala sa Supreme Court questioning the constitutionality of federalism. Yung mismong batas na yun. Ang sabi ni Senator Lacson, the draft of a federal constitution presented by President Duterte as a result of the work of the 25-man committee is dead. All we have to do is to cremate the draft constitutional, the constitutional draft of federal constitution. So, ano mangyayari? Kung gano'n ang attitude ng mga congressman, gano'n ang attitude ng mga senador, ano mangyayari sa federalism? Unless, yeah. Thank you, sir. So it's only through revolutionary government. Okay. Ang advantage kasi ng multiplicity of government, multiplicity of organizations is that there are many organizers. And if there are many organizers, mabilis ang mangalap at kumuha ng mga tao sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. I will give you one principle. In any revolution, organization determines everything. And within the concept of organization is not just any organization. Maging ang ating Panginoon Jesucristo ay pinili yung mga many are called but few are chosen. The slogan of our Lord Jesus Christ, many are called but few are chosen, is just a recognition of the existing inequality of opportunities. And not only inequality of opportunities, but the inequality of the living and livelihood conditions of the people. If we happen to be coming from a poor family, then we do not have a benefit of a very high education. Okay? And if you do not have the benefit of a higher education, does it mean that you are deprived of the opportunity to rise above society? Kung papansinin ninyo ang requirement ng Constitution, kapag ikaw ay magiging secretary of the DNR and the DAR, you should be a lawyer. Kung ano ang qualification ng LRA, you should have practiced law for the last 15 years of your life. Or preferably, you should have been a judge of a court of law. Okay? Hindi sabihin nun. Pero, just to recognize that we are giving equal opportunity to everyone. The requirement for becoming a president of this republic is to read, knowing how to read and write. So hindi nyo nakita yung logic nun? The requirement and the qualification to become the president of the Republic of the Philippines is to be able to read and write. Pero doon sa mga cabinet members, kasi inirecognize niya that anybody could rise from poverty
from lack of education to become the president of their party. So, makikita ninyo yung... But of course, leadership implies that we all come from the uneven, hindi patay-patay, ang sitwasyon ng ating buhay. Kung ganon, the duty of a leader is to be able to recognize that from whence he comes, kung saan siya nanggaling, and to be able to remedy the unequal and uneven condition of our existence as a people. Yun ang talagang tunay na leader. Babalikan niya yun, yung pinanggalingan niya, naging leader ako, naging top notcher sa bara ko, katulad ni Marcos, pero babalikan ko ang kondisyon. Bakit? Ang ibang mga anak ng mga mahihirap ay hindi maaaring maging presidente ng Pilipinas. Kasi hindi sila magtatap sa bar, hindi sila maaaring mag-aaral sa UP, hindi sila mag-aaral sa Ateneo, sa Beda, o itong mga elite na schools na ito. And later on, nakita naman ninyo na isang magsaysay na mekaniko naging presidente ng Pilipinas. Isang housewife na tapos din ang koleyo ay naging presidente ng Pilipinas. So, in other words, yung uneven and the unequal distribution of wealth ay kailangan address ng isang leader. So, the multiplicity of organization, wala na tayo. Multiplicity of organizations. Anong ibig sabihin nito? Para maraming initiative. If you give opportunity to many people to form organizations, mabilis ang pag-oorganisa. Okay? Meron tayong tapang at malasakit. Sino presidente natin? Presidente ng tapang at malasakit. Meron tayong PDP laban na Coco Wilme. Meron tayong PDP laban na kay Dick Garcia. Meron tayong hukom ng pagbabago. Yes. Sino chairman natin? Same people. Same people. Yes, same people. Hukom ng pagbabago. Ano si Sara Duterte. Regional lang daw, but parang they are contemplating on making it a national political party. PDDS, from the very beginning, yung konsepto ng PDDS, federalismo ng dugong kapilang samahan, has been contemplated to be a national ideological political party. Alam niyo ibig sabihin nun? Ginagawa yan ng isang ideolohiya. Political, ang word na political, ang ibig sabihin nun, interested in gaining Power. and seizing political and state power. Okay? But even movements like Revolution Duterte for a revolutionary government is a movement, it's not a political party. But it is a movement that aims to seize and to gain political power. Yung sinabi kong binanggit ko na gusto nating ilagay si Duterte, alisin ang Kongreso, at saka alisin ang Senado, ibigay kay Duterte ang lahat ng legislative powers para mabilis ang kayang kumilos. Okay? Pag si Duterte na nandun, okay, ayusin lang natin kung paano natin i-implement ang federalismo. Pag-uusapan lang natin kung paano natin mabilis na mabibigyan ng pondo ang lahat ng mga teachers at mag-increase ng sahod na dodoblihin natin. Hindi na didibatihin ng Kongreso. Maraming magagawa na mabilis. Sa loob lamang ng 3.5 taon ay maraming magagawa si Pangulong Duterte. Matigit sa lahat, tandaan ninyo, number 1, what is the aim? What are the three stages? In the Revolution Duterte for the revolutionary one, it's the extirpation of the trapos and the oligarchs. The word extirpation, extirpation, ibig sabihin, kakat down natin ang mga powers nila ngayon. Yung hindi nila pagpapasahod ng tama, yung hindi nila pagbabayad ng tamang taxes, yung hindi nila pagbibigay ng mga benefits sa mga manggagawa. Kailangan sumunod sila. Kailangan sumunod si Henry C. Kailangan sumunod si Tan Kak Chong. Kailangan sumunod ang itong mga oligarko na ito. Kung hindi,
talagang yung mga taxes lang na yung smuggling na kinokontrol nila, yung mga rice cartel na kinokontrol nila. Alam ba ninyo, yung mga oligarko yan, binabayad sa Cagayan, sa Isabela, sa Nueva Ecija, binibigyan ng pera yung mga magsasaka para magsaka. Pagkatapos, nakapirma sa isang kontrata ang magsasaka at Galfo na kailangan yung palay ay ibigay sa mga cartel. Lahat. At a very low price. What was the purpose of NFA? The purpose of NFA ng Marcos is to buy at a higher price ng palay. Pero anong ginawa ni Cory? Binigay kay Emil Ong, isang member ng rice cartel. E di para mong binigay ang isang sanggol sa isang lobo, pinainan mo, pinakain mo isang sanggol sa isang lobo. So anong nangyari sa NFA? Hanggang ngayon, mali ang konsepto nila. The NFA was designed by President Marcos to protect the interests of the magsasaka, the farmers. Pero baligtad ang nangyari. Ito ngayon ang rice shortage. Because of the manipulation of the rice cartel na hawak ng mga oligarko, ito ngayon pinahihirapan si Pangulong Duterte. Kasi pag pumipila ang mga tao, kukunan sila ng mga litrato yan, in the Philippines, under the administration of Duterte, the Filipino people are queuing for 2 kilos of rice. 3 kilos. So, hindi kayo makakabili ng higit sa 3 kilos. So, yan. At saka, yung pinakamababahong bigas ang makukuha ng mga mahihirap. Kasi, yung mga gandang bigas na galing sa Thailand at galing sa Vietnam, hawak na rin naman ng mga rice cartel. At i-release nila ng unting. Paano mapapakulong lahat ni Pangulong Duterte yan kung walang revolutionary government? Why? No way. No. So, yun, nakikita na ninyo ang logic. So, yung marami tayong mga organisasyon, hindi naman masama. Hindi masama. Ang importante, merong isang, on Sunday, maunawaan ninyo ang bakit mahalaga yung ideological line, yung linyang pag-ideolohiya, because an organization should have a very clear ideological line. Okay? Secondary to that would be a political line. Ang ibig sabihin ng political line, an organization like this should address a political structure, an existing political structure. Hindi masama ang politika. Sabi ka, ang problema ng Pilipinas ay sobrang politiko. No. It is the right kind of politics. The struggle for power. Ang mga mahihirap, ang mga maliliit, ay hindi marunong makipagtunggalingan sa larangan ng politika, pakikipag-agawan ng kapangyarihan. Naiiwanan tayo sa pansitan. Okay. Hindi tayo marunong lumaban para sa ating kapangyarihang pampolitika. Yan ang ibig sabihin nun. A political line. Okay. We are addressing an existing structure of political power. Ang tinatanong lamang sa isang tao, kanino ka ba? Panig. Ano ibig sabihin ng paninindigan? Saan ka pumapanig? Which side panig? Panig ka ba ng mga oligarko at saka mga trapo? O sa panig ka ba ng masa ng sambayan ng Pilipino? Choose. As a leader, you should be able to choose which side you are on. Which side you are on. Yun ang ibig sabihin ng paninindigan. The other element of paninindigan is, which is another word for ideology, the Tagalog word for ideology, is tindig, position, positioning, postura. How do you position yourself in the burning issues of the day? Kung ang contractualization ay pinag-usapan, para sa contractualizasyon ka ba? O pag-alis ng contractualizasyon bilang salot sa mga manggagawa. Pag pinag-usapan ng mga problema ng katiwalian
Saan ka ba? Sa panig ka ba ng mga tiwali? O sa panig ka ba dun sa mga naglilinis sa ating pamahalaan? Indeed, panig. Ayan. Pilinawin natin yan. So, ang pag-uusapan natin ngayon, mechanics nito, babalik ako sa multiplicity of organization. When we are in the revolutionary movement, I said, multiplicity of organization is a many-headed hydra. Maraming ulo. Ang tagpasin mo ba sa ulo, marami pagtutubong mga ano. Hindi ko lang ang octopus pag pinagpas mo yung mga tentacles niya, ay tutubo yung mga tentacles na tutubo yung mga tentacles na mga yan. Pero ang importante dito is that in a revolutionary movement, tagpasin man yung tapang at malasakit, meron pa rin mga ibang organisasyon na tatayo at susuport. Pero in the present situation that we have now, we are not removing a sitting president. Meaning, it's not going to be bloody, it's not going to be violent, it's not going to be mahirap and difficult because we are not removing President Duterte. On the contrary, we are trying to prop, diba? Para lalo siyang mapalakas upang sa ganon may sa katuparan niya ang kanyang mga layunin, ang kanyang mga vision and mission for the country. So multiplicity of organization may result in some confusion on the parts of the masses of our people. It may result in lack of clarity in the fidelity and the loyalty of the members. Okay. Pero pwede namang maraming mga organisasyon tayo na sumusuporta kay President Duterte for Friends of Rodrigo Duterte, MRRD, Mayor Rodrigo Duterte, NBCC, National Executive Coordinating Council, KP, Ilusang Pagbabago, Hukbong ng Pagbabago. Okay? Koalisyon. Koalisyon. Ang problema lang dito, tutukuhin ko na yung problema, ano ba talaga? Are we reserving PDP laban? Yung PDP laban, Kokoy Wing, naglundagan na yung maraming mga liberal party dyan. Majority na yan, dating mga dilawan. Dito naman sa PDP laban, Vic Garcia, these are the original PDP laban who have undergone indoctrination on the party ideology and who have been loyal to the anonymous club. Ngayon, ano ba ang strategy natin? Ang ibang mga political parties, sinutumbok nila yung mga incumbent congressmen, incumbent mayors, mga nakaupo, incumbent na mga congressman at saka provincial governors. Ano ba talaga? Kaya we will seek clarification from the President himself. Ano ba talaga, Ginoong Pangulo? Ano ba talaga ang ating marching orders? Okay? Ano ba talaga ang partido na gagamitin na? Kung gusto mo naman, kasi tinanong ko yung mga grupo ni Vic Garcia. Oh, tinawag kayo ng Pangulo. Tapos, nandito yung grupo ni Coco. Nandito yung grupo ni Vic. Ano sinabi sa inyo ng Pangulo? Ano yung Solomonic solution dito sa problema ng factionalismo sa loob ng PDP naman? Ang sabi sa akin, it's going to be the COMELEC. Because the President does not have the power to decide which is correct, which is the real political party, PDP laban, Coco Wing, PDP laban, Vic Garcia Wing. Ang sabi sa akin, it is the COMELEC who has the power to decide sino ang tunay na tinikingdom ka. Ang magdi-decide na naman doon, sino magbibigay ng mas malaking pera sa COMELEC? Ayun. Sino magbibigay ng ano? Ingon. Kaya kailangan to.
Kailangan to para mag-decide ang presidente. They cannot decide on that. Alvarez, questioning the speakership of Gloria Macapagal Arroyo. Recently, the group of Villafuerte attempted to dislodge GMA from the speakership of the House. Hindi natitigil yan. Tuloy-tuloy na naman yan. Walang tigil ang mga trapo sa kanilang mga ginagawa. Yan. Tapusin na natin. Alisin na yung kongreso na yan. Tapos, babalik ba? O kailangan bang bumalik si Gloria Macapagal Arroyo? Bakit? Mahal na mahal ba niya si Gloria Macapagal Arroyo? At saka yung kanyang puti husband? I don't want to Okay. But you said, Bishop, that the revolutionary government is only a movement. This is not a political party. You said that sino mag-decide, sabi ko, kay Kokowing, kay Koko PDDS, o kung kay sinang yung isa, Garcia. Pero sabi mo, ito mag-decide. So, ang ano ko, hindi ito political party, this is a movement. So, what is the reason why this is, you saying this is in relation to Alam mo niya na mga affect that? Pinamig sa inyo yung mga principles, the voice of the people is the voice of God. In other words, a political party, the word party is a derivative of the word part, bahagi. In other words, guided by a particular ideology and a particular set of interests, you form a party. Kaya, it could be a Christmas party, it could be a birthday party, it could be a political party. Meaning, as a partisan group or a sectoral group, you are seeking to seize, gain, and get into power. State power. Ito naman, revolusyon. Pinaliwanag ko sa inyo yung transformation ng society from the oppressed, dadali natin sila sa pedestal ng kapangyarihan. So, this is a more powerful movement and more encompassing and more universal in application than this small political parties. Yan, kaya ginagamit dito yung universal right to revolution. Ano sinasabi? Even the 1987 Constitution, Article 2, Section 1, of sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ang ginagawa mo lang, pag inalis mo yung Kongreso at saka ng Senado, alisin mo na yung mga nagre-represent sa'yo. Ang mga hinayupak na mga nagre-represent sa atin na yan, sila lamang ang nagtatamasa at sila lamang ang nakikinabang sa kaban ng bayan. Itong congressman at saka ganun din ang mga mayors at saka mga provincial governors. We have entrusted them. We have given our trust and confidence to them. They have failed us. If they have failed us, then we'll have to change them. If the present constitution and the present political system does not allow changing all these people, then we should change them by direct action, by direct democratic action. Yun. Bishop, we have 5 minutes left now. To make it simpler siguro from the former group member na kasama ko, kung mangyari mga revolutionary government, the big question is, sino ang may authority magpaupo sa mga group of people to govern? Kasi there are these 50 people that are claiming they are the original daw, sila uupo. And here we are also, we are hoping for that. So that is why when it comes to revolutionary government, we have established this council chaired by Tito Luis. Ano naman kung si Tito Luis bigyan ng power ni Bishop or from the Malacanang na ilagay doon ng mga tao sa kabila? Of course, we're still in one. The PDDS is the political party who will file the candidacy if ever may election. Alright? If ever may election. Pero isa pa rin tayo. So, as direktahan na lang ng pag-uusap. That is why we have the chairman in the person of Tito Luis. As a chairman po, surely he will be delegated
worst comes to worst. I mean, worst, best siguro comes best. Kasi we're praying here. Yeah. We are waiting, we are aiming for this revolutionary government. Kaya kung naman aming hope ka, kasi kung mag-election nga mamandya ko, wala. Nakita ko na yung problema. Yeah. Okay. Nakita mo ang problema. PDDS has its own set of pamalit. Pagpalit sa mga kasalukuyan. MRRD has its own set of people whom they would like to replace, to replace the existing. Merong mga political parties din, ano, yung Hugpong ng Pagbabago, DF Federal, Partido Federal. Ngayon, all the president has to do is to call all these organizations together, and sasabihin natin, dito hindi natin bibigay sa isang Korte Suprema, hindi natin bibigay sa COMELEC, sapagkat wala ng COMELEC, hindi natin bibigay sa Kongreso ang desisyon, hindi natin bibigay sa Korte Suprema ang desisyon, kundi ako ang magdidesisyon. Ako at ako lamang ang magdidesisyon kung sino ang magiging tunay na gobernador ng Guimaras. Kung sino. We have given him the power. Para tayo paguguluhin natin ang isip natin. Mr. President, pero ang sinasabi natin, Mr. President, Revolution Duterte for the revolutionary government has a set of officers and men. Yes. And we believe that these are the men who should be appointed to the position of provincial governor, provincial governor, vice governor, and mayors of the different towns of Guimaras. At kapag nag-desisyon tayo, wala nang pabali-bali. Nasukbol ko kayo doon nakapoy na si Lisa. Amo na galing akong statement ngayon nga ang grupo sa PDDS, grupo sa Tapang, amo na ang grupo sa Revolution Duterte. Kaya worst become to worst, hindi na kami mga kung sino i-plaster to. Di ba? Kaya may guide na tamo, may grupo na ta from the grassroots, from the barangay, to the municipal, to the province. Alang-alang ka rin po dito ng PDP laban, kaya wala sa bisato. Very simple. Diba? That's why kamoy sa bunga hapon, ginaaman kamo. With the presence of Bishop Tayag, it is a strong endorsement na kamo na nagapungko as the full assurance kung mag-abot di man ang panahon. Bishop? Okay? Palakpakan natin si Bishop. Okay? So, alawig sa discussion ta, and we are going to continue this on Sunday, kung pwede, ma-start na temprano, para ka-off kita earlier, kay may night siya nga flight to Manila with Mr. Miliesa. So, may isa pa ka-question to, hindi ma-off na kita. Okay? Go ahead, yes. Last but not least. May tapang at malasakit kang PDDS, bastado na to. So, hindi na kita mag-ubra sa another form na may title, hindi na revolution, Duterte for a revolutionary government, no need na. Why na eh? Kaya may lista na kami mo. May lista na kamo sa ako. Sir, and face to be makulit, sir. Very good. Let ako. Mamilit na lang. Okay. So, at no, tanan nga lista mo gani kayo na ito, nag-joke ko kay Hasmin nga, komplituhon ang barangay sa Sibuna, kag sa Nueva, kinukulang-kulang, sino na mo, karoon na yung kaso matabo. By October or by November, manglakap ka sa katutulman. That's why I need your official list na i-submit sa akon. Okay, para may complete listing, they will be complete to mali grupo. So, thank you very much. Shall we all stand and have a word of prayer again before we leave? Father God, in the name of Jesus, we are very grateful this afternoon for this great opportunity that was given to us, especially the presence of Bishop, Mr. Miliesa, and all members of the Tapang at Malasakit, and above all, the Revolusyong Duterte.
bless each and every one of us as we depart from this room. May your guidance and protection will be upon us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa inyo.